Hi guys, meron tayong i-meet up today na subscriber siya ng mga vlog natin pati kay Alex, subscriber din siya. Tapos nagpunta siya sa akin para may i-abot siya sa aking magazine kasi nalaman niya sa vlog ko na nangongolekta ako ng mga magazine. So ito siya bro. Hi bro, hi ka sa vlog. Anong pangalan mo bro? Johannes Aguinaldo. Yun, tapos meron siyang bigay para sa atin. Pati kay Alex din actually. So itong magazine niya, yun no. Yun no, si Kuya Justin Balsay. Tapos yung isa, Tubo Nawi Boy, yun no. Hindi to Hindi to mga Japanese entries. meron lang talagang ganyan, pero normal lang yan. super street siya na magazine, tsaka import tuner. Sobrang solid. Bro, thank you Salamat, salamat ng marami. Appreciate namin to ni Alex. Hi guys, dito tayo ulit sa Tomato Garage. Yung S13 pinapagawa ko. Pero bago lahat, syempre special shoutout sa mga friends natin na nagsusponsor ng channel natin, si Motul, si Box and Stop, si Bunawi Boy. And yeah, saka meron tayong sponsor na bagong sponsor ulit na i-announce, pero hindi muna. Hintayin muna natin maging super official bago mangyari yun. Pero yun, dito sa Tomato Garage at kasama ko ang money pit ko. Check ko yung ayos ko yung fuel gauge kasi kanina yung nga nasiraan tayo, naubusan tayo ng gas. And nakakabit na yung gauge ko, and yung may bago akong radyo na napulot ko lang sa bahay. Pero wala kasi akong speaker, so baka naman pa-sponsor naman. So ngayon, dumating yung mga sensors para sa mga oil pressure gauge, oil temp, and boost. So kakabit ngayon. And nagpalit din ako ng mga hose na blue, pinalitan ko. And yeah, napagana ko na rin pala yung boost gauge sa turbo timer. So mamaya pakita ko sa inyo kung ano yun. Pero sobrang angas kasi at least hindi ko na kailangan tumingin kung ano yung boost ko kasi may peak feature siya. So malaman mo kung ano yung peak boost mo. So yun, so ito yung RX-7 na to, sobrang angas. 80s na 80s yung dating talaga ng RX-7 na to. Pero yun nakalock pero yan angas. Napakadaming kotse saka mga pyesa dito sa Tomato Garage. Oo nga no, umaangat yung ano. Pero yung ilaw hindi umiilaw no. Wala na, sira na tong. Yung alin? Ang dami ko palang gas. So kasi ngayon pinapa-check ko yung fuel gauge ko kasi naglolo ko kasi kanina naubusan ako ng gas. Pero wala, hindi umiilaw. Pero kasi sakto nung naubusan ako ng gas sa tapat ng Petron, sobrang yun umilaw. Sarado yung Wala, teka, bakit naging parang full tank na? Hindi na kasi na dito Umilaw. Yan, umiilaw. Sira yung sensor. Wow, may radyo. Uy, si Kuya Pao. Ay, Kuya Pao. Aray. So, yun nga, ang sabi ko. Kanina naubusan ako ng gas, pumugak-pugak na kasi wala nga, hindi gumagana yung gauge. Pero sakto, ang bait ng kotse nito sa harap ng Petron. So Petron, baka naman, joke lang. Ito pala, bago ko pang pakita sa inyo yung fuel pump floater ko. And nakakabit na yung ano ko, Cusco strut bar sa likod. Ayan, nakabit na ni Mark sa gas tank, pero hindi namin alam. Sana maging okay na siya. Okay, so the moment of truth, pero ang napapaganap natin is yung boost. Tingnan natin kung parang wala. Okay, fail. Okay, so medyo fail yun. Tingnan natin kung bakit ayaw niya gumana. Alamin pa ni Mark. Today is a new day, so dito tayo ulit ngayon sa Tomato Garage. As you can see, bago yung buhok natin. Hindi natapos yung mga dapat namin gagawin nung isang araw kasi napot na kami ng gabi and lumakas yung ulan, so hindi na nakagawa. So ngayon medyo umuulan nga pero
Sana ganyan lang para matapos na yung kotse ko. So itutuloy namin today. Pero bago namin simulan yon, papakita ko muna sa inyo yung mga kotse dito sa Tomato Garage. Unang papakita ko sa inyo is itong 350Z na to. Pogi oh. Tapos parang teal yung T37 nya. Yung ginagawa ni Kuya Richard. Ano siya sa loob ng kotse ngayon. Tapos ito Carrera 4 na 993. Saka ang malupit dito, bukod sa convertible siya, manual. Ito, ganda ng interior, blue interior. May ginagawa doon. So, pag natin masyadong pakialaman yan. Kasi, syempre, privacy na yun. Tapos ito, pakita ko sa... hindi, mamaya ko na ito pakita. Ito muna pakita ko sa inyo. Itong Benz na to, na naka 2JZ. Big turbo. Yan, inaayos na rin nila yan ngayon. Alam ko pati pang ilalim, pinalitan din yan eh. May itatanong natin kay Kuya Richard kung ano yung mga ginawa dyan sa Benz na yan, kung paano yung conversion nila, kasi sobrang angas na conversion. 2JZ sa Benz. Okay, so ito yung isa sa mga para sa akin na malupit na kotse dito sa Tomato Garage ngayon. Is this R32 GTR. Itong R32 GTR na to kay Nate Dacanay to, kay Brent Automotive. So nagpapagawa siya ngayon dito. Legit to na GTR RB26. Saka makikita mo naman din na like itong quarter panel niya is wide body. So isa yun sa mga para malaman natin kung GTR ba talaga yung 32 is yung quarter panel niya kung wide. Ayan o. So sige, bibigyan ko kayo ng comparison. May 32 doon na GTST. Compare natin yung quarter panel nila. So ito yung sa GTR. Yan. Tapos lipat tayo dun sa GTST. So ayan yung sa GTST. Kung makikita nyo, thin body siya. Yan o. Hindi siya kasing wide nung sa GTR. Saka ito, yan, manipis talaga. Nakikita mo pala dito yo na manipis. So yun yung one thing na para ma-differentiate natin kung GTST ba or GTR. So balik tayo sa GTR. Ayan o, tignan mo ang kapal. Ayan GTR. Pero may ibang GTST na rin na kaya gayahin yung pagka wide body nya. And alam ko may nabibili na rin mga aftermarket na body panels na para maging wide siya na GTR na maayos. Kasi iba hindi nakukuha ng maayos eh. So yun, busog na busog yun itong GTR to ni Nate no? So yun, work in progress siya. Ayos, sobrang ayos. Ito yung Z. Ganda talaga tulog ng Z. Sobra. So, yung balik tayo dito sa Benz na to. Sobrang na-intrigue ako sa Benz na to eh. Kasi naka 2JZ swap siya. So, makapal na nga din yung goma eh. Tapos yun, work in progress din. Naka STI seats nga eh. So, itong kotse na to medyo halo-halo. May Benz, Toyota, saka Subaru. Well, to each his own. Yun talaga. So, yun. Balik tayo sa kotse ko. Sisimulan na ni Mark yung kotse ko. Ito gusto ko marinig to. 1JZ na SC300. Sa US to eh. Sa Japan, JZZ30 to. 1J. Digital gauge din ba ito Kuya Chard? Yep. Ooh. Tingnan natin kung ano yung tsura ng digital gauge niya. Hindi pa gumagana eh. Hindi pa gumagana. So hindi po wala natin makikita. Napaganayan pa nila Kuya Chard. Yung muffler na itong SC300 na to, naka blade snore spec. Dalawang klase kasi yung blade snore spec. May long tip saka short tip. Yung sa S13 ko, short tip. Ito yung long tip. Ito niya sobrang haba. Hanggang dito sa check natin yung sa akin, yung sa Norspec ko, kung gaano kahaba. Ito yung Norspec ko, tingnan nyo.
diba? Ang laki ng difference. Ito yung standard na new spec. So yun, for me both are okay, pero sa personal taste ko, mas tip ko yung standard lang na new spec, yung hindi mahaba. Pero depende, may binabagayan yung mahabang or yung long tip na new spec eh. So depende yan sa kung anong, depende yan sa kotse kung saan mo ilalagay. Pero ako, mas trip ko yung standard lang na new spec. Pero ang ganda rin eh. Ang ganda rin ng long tip na new spec. Saka sa sound, hindi sila ganoon nagkakaroon ng difference. Dual pa nga yung ano niya, new spec niya na long tip. Pero alam ko mas mahal yung long tip kasi mas rare. Pero yun. Sobrang laki ng ano, ng Lexus na to. First time ko makita itong RX-7 na to maandar or tinutulak. Yun no. So nagre-reshuffle kasi sila ngayon ng mga kotse sa Tomato kasi may mga lalabas na kotse from sa likod. So kaya yun, kaya umandar yung RX-7. Yun no. So ito yung RX-7 na 80 style, parang naka B-wave wing. Sobrang lakas ng aura ng kotse na to. Para siyang sabi yun, fallen hero na dati talaga sobrang booming niya sa I don't know, kasi ngayon parang na-retired na siya, parang ganun. Sobrang lakas yung aura ng kotse na to. Pero dahil kasi RX-7 nila, pero RX-7 talaga napakalupit eh. Yun no, so napapalibutan tayo ng mga 350Z ngayon. Tapos nasa gitna yung S13. Tapos ang mahal ng ano ko cameraman, ay ng lighting man ko. Yun no, ito yung Charge turbo to. Laki ng turbo eh. Turbo yan. So anong ginagawa natin dito sa 350Z na to ngayon? Ngayon, nilagyan siya ng nilagyan siya ng link na ECU Oh. Storm. Para syempre kasi yung stock ECU naka-turbo na eh. Modified na siya eh. Oo. So, minodified din yung makina niya. Nag-pistons. Naka-pistons. Yes. Oh. So, syempre, kailangan din na align natin din sa software, Oo. 'di ba? Hindi naman pwede puro hardware lang tayo. Kailangan may software. Tama. Yun no. So anong turbo niya? Parang ang laki ng turbo niya ng Richard, no? Yes, actually right now, alam ko turbonetic siya eh. Okay. Kayo nag-build ng makina na to? Actually, it came from yung turbo kit came from Carporn Racing. Okay. Pero ngayon, okay na siya, umaandar siya. Running siya. Okay na siya. Well, yung finishing touches kasi matagal siya natambak. Oo. Lilinisin pa namin siya. So, Kumbaga yung mga fine tuning. yes, actually. You know, pwede marinig yung... Sige. Ako maghawak niya. Sige, pakistart na lang. So kasi kanina ni-start ko, yung ganda na gusto ko pa rin sa inyo. Nasa ka-blow off pala. Yes. Brits na Yes. turbo. Turbonetics. Tapos naka oil cooler, intercooler, naka butas na rin to para for more air intake. So ngayon mapunta to kay Sir Art. Art para para Tono. i-dyno na. Oo. Pero ngayon kasi ang nakalagay ngayon is start up pa lang. Straight pipe. Straight pipe.
Ilang horsepower ang target natin dito kay Chard? Actually, kaya daw niya mag ano eh. Right now, mag 450. 450. Kaya. Sarap. Well, nakapreno na rin, no? Or hindi, stock pa. Naka-Brembo na siya. Brembo. Yeah, nice, nice. So basically, yun yung ginawa dyan. Well, syempre, yung ano kasi, yung new owner, hindi nila nagamit yung car for past 2 years. 2 years, 2 years na natutulog. Natutulog. So, ngayon lang siya nabuhay. Nice. And well, actually ang naging partner natin diyan si Edward. You know, say hi. Si Edward Go. And so Anong ginawa ni Boss Edward dito sa 350Z? Para actually siya yung tinawagan ng owner kasi yung owner kasi is naging client ni Edward naman. nakakatakot yung mukha mo. Sa taas. Naging Hindi ako kumagawak. naging client niya no. Yun. Naging client siya ni Edward sa Honda parts. Kasi si Edward is for for Honda. Oo, Honda, yes. tama. Nice. Excited na ako. Makita ito ng buo pag Dyno. So babalik naman to sa shop ulit, no? Yeah, After for, Dyno. After Dyno, well, syempre, hindi natin masasabi since 2 years yung nakatambak. Oo, kung ano pa ibang mga fault. Oo, kung ano yung mga finishing touches, papalitan ng mga hoses, yung mga ganun. Oo. So, well, check the brakes also. Lahat. Oo. Syempre, Tama. yung roadworthy naman yung auto, hindi naman yung porkit pinandar natin Yun na para yun. kawalan Oo. natin. Tama naman. Syempre, may safety, Yes. etc. Tapos yung isang itim na 350Z doon, Kuya Chard. Actually, yan, yesterday lang dumating. Bago lang yan. Yesterday lang dumating. Ang Pwede ba naging- silipin? Abot Yes. ba yung ilaw Yes. doon? Itong 350Z na to, naka ano, no? Parang Amuse kit. Yeah, Amuse kit. Well, ito naman. P87. Yes. Ang ano naman nito. Mapalibot na lang 350Z. Oo. Ngayon, ang problem naman nito is mga oil leaks. Sakit kasi ng mga 350Z. 350Z. So, ngayon ang ginagawa natin is sinesort out natin kung saan nagli-leak. Oo. Usually- so hanapin pa yung mga kasi bago yung dating yun. Usually, sa mga 350Z owners dyan, ang nagiging cause niyan is yung valve cover. Okay, yung valve cover gasket, yun ang nagdi-leak. And in case nasilip din natin ito, meron Kaya din naka-jack siyang- ngayon. Yes, may problem din siya sa rack and pinion. Actually ako rin may problem ako sa start ko na lock and pinion, di ba? Kailangan i-repair. Oo. Actually, syempre, well, alam naman natin mahal yung pyesa ng Z. Oo, yun nga. Kaya naman natin mag-repair nun. So, well, kung yun ang maganda. kung meron man Mo kung meron man na 350Z na rin kaya problema, ako. kung nagkakaroon ng problema sila, Oo. Message yun, nyo na lang si Yes. Tomato Garage sa Oo. Facebook. kaya naman natin Mga gawin. 350Z. Kasi ito yung isang GTR naman, Yun, ito nga eh. Nakita ko. R32. GTR, totoong GTR to. Yes, totoong GTR. 4-wheel drive. Ang chassis code niya is BNR 32. Pakita natin. Baka hindi sila maniwala sa atin. Ito yung kay Nate. Yeah. Pakita Ayun natin. yung chassis code niya. Yan, BNR 32. BNR 32. Yun, no? So, alam mo yun. RB26. Yes. Well, ito naman, nagkaroon ng problem sa brakes. Okay. Tapos, Kaya nakatanggal yung ano niya. yung master. Ngayon, well, for the meantime, titingnan muna namin yung master. Pero kapag talagang hindi siya nagkaigi, papalitan din namin ng hydrovac. Oo. May makuha na ba tayong mga pyesa ng ganyan? Actually, yun yung mga tanong ng mga viewers natin eh. Gusto nila bumili ng mga 90s na auto na katulad ng gito. Yes. Sylvia, Skyline. Actually, Sabi nila, isip nila kasi baka mamaya wala ng pyesa, mahirap makahanap. actually makaka-source out naman tayo ng parts from Japan. Oo. Order, no? Pwede naman natin orderin. Kami naman kasi ang ginagawa namin, may mga walk-in, meron naman kaming clients na tumatawag na for orders. Tapos, then pag dumating yung car nila dito, saka namin ini-install. Actually, madami akong kaya friends na umu-order kila Kuya Richard. Kahit di sila nagpapagawa dito, pero sila, kay Tomato Garage sila nagpapa-order ng mga pyesa. Kasi, well, unang-una, nothing beats Japan. Yes. Japan parts, Oo. 'di ba? So,
Kaya syempre ako, by the book. So kung by the book, kung ano yung nakikita natin dun sa catalog, kung ano yung nakikita natin sa repair manual, as much as possible yun ay kakabit natin. Tama. Saka syempre, pag yung mga China, saglit Exactly. lang yun. Hindi ko pa masisira doon. So Tama, yun, diba? yun yung ano natin. True. So, ito HKS na yun pala itong mga Yes. Actually, it came from Japan pa yan mga yan. twin turbo pa pala to. Ano to? May pala na ba itong single turbo? Actually, sabi ng owner, retain yung twin turbo. Tapos, well, since like 1989, Oo. 1990s. 92, mga ganyan. Oo. Actually, sa Japan, 1989, may lumabas na rin ganito. Oh. Ngayon, ang ano nila is, syempre ako, yung software pa rin, sobrang old school na. Kailangan mag-link na rin itong mga ganito. Yes, exactly. Para at least, ma-squeeze natin yung Oo. power. Kung at pag lumabas kumbaga yung yung utak ng pang Yes. teenager na ulit. Yes. Kasi itong mga lolo na itong mga to eh. Yes. Ang nangyayari sa kanila, minsan, yung mga capacitors ng ECU, nagkakaproblema Oo. na. Ngayon, kaya natin i-refresh siya, lalagyan natin siya ng Oo. mga link ECU and ganito. Yun nga eh. Para at least, wala na siyang problema. Oo. Roadworthy siya, wala siyang problema sa daan. Tama. At hindi tayo nagkakaproblema. Ako actually kailangan ko din mag-link ECU. So link ECU baka naman. Boss Art. Baka naman. Ayun, so that's Nice. it. Yes. Thank you. That's it. Okay, so nakabaklas yung gauge natin ngayon kasi yun nga kinakabit yung mga sensor ng gauge. Kompleto tayo sa mga sensor kaso yung oil filter na nabili ko is mali kasi yung hindi siya pasok dun sa sandwich plate na binili ko para kasi sa sandwich plate ilalagay yung mga sensors para ng sensors ng oil pressure saka oil temperature. Yung sandwich na nabili ko is pang universal kaso yung pasok siya sa engine side pero yung oil filter na nabili ko mali. So bukas kailangan namin bumili ng bagong oil filter para makabit na yon. So iiwan ko muna dito yung S13 dyan muna siya for tonight. Tapos bukas sana maayos na makabili ng oil filter and magamit ko na and mauwi ko na yung S13 kasi excited na ako makita yung mga lahat ng gauge ko gumagana. So yun. So tingnan natin bukas kung anong mangyayari. Sana makita ng oil filter na pasok dito sa sandwich plate. So yun. Today is a new day. Last night hindi natapos yung S13 kasi umulan na malakas saka syempre gabi na rin, madilim na. So continue yung trabaho the next day saka bumili din ng bagong oil filter kasi hindi napasok yung bagong oil filter. Ito yung oil filter pang Silvia talaga siya pero dahil kasi sa sandwich plate na universal kailangan ko magpalit ng oil filter pero pang Nissan pa rin. So nakabit na yung mga sensors sa gauge natin. Start natin para makita nyo. Pero hindi gumana yung yung sensor for the oil temperature. So kailangan umorder ulit, ibalik yung unang ng order na oil temperature. So papalitan yon. So baka isang linggo na naman bago dumating kasi overseas yung ino-orderan. So yun, pero at least gumagana na yung boost and oil pressure. So start natin yung kotse para makita natin. Yun. Yan, oil temperature hindi gumagana but yung oil pressure gumagana. So based kay Kuya Richard, okay naman daw yung oil pressure reading ko. The engine is healthy. Tapos yung boost is working din. So yun, tapos meron din akong boost dito eh. Tapos may peak siya para alam ko kung ano yung peak ng boost ko. So ngayon
kailangan ko reliable na auto. So yun, yun yung makina natin ngayon. Sorry, medyo madumi, pero other than that, that's it. Super happy, I'm super happy. Tapos yan, nakakabit na rin yung tawag dyan, Cusco na strut bar sa likod. Pero ultra racing talaga yan. Pinaturahan ko lang ng blue. Yun, yeah. So yun, no? Yung air freshener ko na module, sobrang bango niyan. Mamaya naubos ko na eh. So mga halos 2 weeks na sa akin yan. Parang wala nang masyadong amoy. Pero may pang amoy tayo. Yung air freshener ang ubos na. So papalit natin yan. Madaming bala yan eh. Binigay sa akin ni Charles, ni Boss Charles of Motul Auto Plus. So yeah, yun lang. Dito na natatapos yung vlog ko. Maraming salamat sa panonood. And special thanks to Tomato Garage for taking care of my car. And kung may mga questions kayo, gusto nyo pagawa kay Tomato Garage, message nyo lang sila sa Facebook or message nyo ako para bigay ko sa inyo yung number niya para makontak nyo. So yun lang. Thank you guys for watching. Oops, taka pala, kung di pa kayo nag-give check out yung website ko, it's buzzupmotorsport.com. Yung mga shirts natin nandun, available pa rin. Ito alam ko few sizes na lang, pero ba't may mga new designs natin still available. So check out nyo na yun sa buzzupmotorsport.com. Yeah, thank you guys for watching. Always remember, enjoy car life. Go ahead, drop the thing down to the floor. I've been on the road so long, forgot I had a home. I'm out in Miami, a celebrity galore. I got what I need, but I always want more. Always going on, that's why they call me no North. But you could call me Norte. In a 911, pull off in a Porsche. I ain't never losing sleep on what these hoes say. Just get my good side, make sure that shit 4K.